ko. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon na 11:50 PM, 10 minuto na lang po. Sabado na mga kabisyo. Pero hindi ko na po papatagalin pa, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Kaya kilalanin na po natin siya para sa kanyang kwento. Good evening! Hi, good evening. Wow naman, mas pinaganda mo naman yung boses mo, ma'am, ngayon. Hindi, na-excite ako kanina. Tapos ngayon parang, oh my God. Kinabahan ka na? Real na to? Kinabahan ka na? Opo. Opo. Wow naman. Anyway, ma'am, happy Friday muna. Yeah, happy We Friday. still have 9 Okay, minutes bago tayo tumungo sa Sabado. So ulitin na muna natin tong Friday natin. Anyway, hindi ko na papatagalin pa. Okay bang malaman ko ang pangalan mo? Tawagin niyo ako sa pangalang Arya. Arya? Yeah. Arya ka ng Arya. Hindi, sa basta. Sa Yun ano? na yun. Yun na yun. Arya. Ilang taon na si Arya? 36. 36. Si Arya ay 36 years old. Taga saan? Nasa, ko ngayon? Nasa Dubai. Yan. Dubai. 36. Yes. Right? 36, right? Yes. Arya, ano ang rated SPG top secret mo? May nakaraan kami ng best friend ko na hindi alam ng tatga ko. Pero kaibigan ko pa din sila hanggang ngayon. May nakaraan kayo ng best friend mo na hindi alam ng totga mo, pero kaibigan mo pa rin sila hanggang ngayon. Right? Yeah. Okay lang ba kwentuhan mo kami kung bakit mo nasabi itong rated SPG top secret mong? Actually, sobrang sikreto nito na kami lang ng best friend ko ang may alam. During college days namin. Actually, yung best friend ko is lalaki. Yeah. Okay. And then, ayun. Yeah. Magkaibang course kami. Tapos, may isa kaming organization na sinalihan. And then, itong organization na to is every Saturday, siyempre pag first year college ka, mayroon yung every Saturday may kumbaga part siya ng, kumbaga sabihin na natin, ay may kinakabahan ako. Part siya ng subject mo. Ganon. And then, pareho kami nito. And it so happened na itong si Totga ko is nandun din siya. Pero yung best friend ko is kilala ko na siya since high school. Yeah. And then after that, ayun. Itong si Totga ko is nung first year college, nakikita ko na siya at saka yung best friend ko, parang
magkakilala sila pala. Okay. And then, itong si Totga is, itong si Totga is, ayun, kinuha yung number ko sa best friend ko. Mhm. And then, it so happened na end na yung first year college. So, nag-enroll na kami ng second year college. Tapos, etong si Totga, alam mo naman, way back 2009, ano pa yon, tawag nito, wala pa yung, alam mo yun, Friendster pa dati, Yes, diba? oo. So, Only Globe lang tayo, alam mo yun, Only Text, this may Only Call. May mga GM pa sa mga text. Tama. Yes. And then, ako talaga is wala akong boyfriend. May mananiligaw, pero hindi ko sila din-entertain kasi gusto ko makapagtapos. And, yun. Ang Totga ko to, kinuha yung number ko sa best friend ko. Tinitextmate niya ako. And then, it so happened, nalaman ko, nung naki-message ako doon sa best friend ko. Tapos sinend ko, sabi, alam mo yung naubusan ako ng load. Nag-expire na kumbaga yung Only. So, ayun, nakitext ako sa best friend ko. Hindi ko naman alam, yung phone niya, mayroon pala yung, yung mga sent items. Tapos, sabi nitong best friend ko, "Hoy, ba't mo tinext si wrong sent ka, ganun." Sabi ko, "Ha?" Sabi ko, "Hindi Ayun, sabi niya sa akin, "Umamin ka sa akin ng ganito kayo na, ganyan, boyfriend, girlfriend na kayo." Sabi ko, parang ganun na nga. Ano yung nagganito-ganito kayo, no? Bigyan mo naman kami ng kwento. Sino-shortcut mo eh. Para kaming nag-iisip ng masama na hindi naming alam eh. Ano yung ganito, ganyan ka? Hindi. Kasi syempre, palihim lang. Kasi hindi kasi pwede sa orgs namin na sinasalihan pareho. It's very, very big no. Hindi siya dapat. Kasi pag may nalaman na ganun, isa sa inyo ang kakalas. Alam mo yun? So, ayun. Tawag nito, sabi niya, nag-text daw ako sa ganito, sa ganyan. Then, sabi ko hindi. Tapos inamin ko na nga, kasi nga wala na akong choice para, alam mo yun, given na talaga, diba? So, inamin ko, lahat sa kanila, even my family, lahat, akala nila wala akong boyfriend. Pero meron pala. Yun. And then, after that, nung third year college na kami, kasi yung course nila pareho, sa barko. So, parang last school year na noon na nandun sila sa school. Sa akin kasi, 4 years pa ako magstay doon sa school. Kasi yung last year nila is mag-apprentice na sila. Okay, gets. And then, so yung best friend ko, parang, alam mo yun, may girlfriend naman siya. Pero, close kami, may motor kasi siya. Tapos yung bahay namin is along the way lang doon sa bahay nila. Pero mauna, from school, mauna pa yung bahay namin. Then after sa kanila. Gets mo? Yes, pero teka lang Arya, lilinawin ko lang. Etong si Totga mo, naging shota mo na, naging boyfriend mo nito. Nang palihim kayo na hindi nyo sinasabi sa iba, o kaya lang kayo natatag na boyfriend kayo kasi may nangyayari sa inyong kakaiba? Actually, ano pa ako nun batang-bata pa ako nun, my God. Oo nga. I'm only 18 years old at that time. 17. Magsi-17 ako nung naging kami. Oy, Tito Jalo virgin ako nag-graduate ng college Ano lang ginagawa ninyo neto ng boyfriend mong Totga mo? Hindi, mas worse yung nangyari sa amin ng best friend ko. Oo nga, alam ko. Ang gulo mo. Okay. Nililinaw ko muna. Okay. Nililinaw ko muna para maganda naman yung build-up natin. Baka nalilito na yung mga listener natin. Ano ba yung kinukwento nito? Ganun. So ito nga. So ibig sabihin, walang nangyari sa inyo neto ni Totga. Wala. As in, wala. Gustuhin ko man, pero wala. So parang kalakalahati lang. Walang bababa, ganun.
Actually, hindi nga po nakalahati eh. Ano, kiss lang. Ano kasi siya, seminarista. Oo. Alam mo, ay, hindi naman seminarista. Kumbaga, nag-ano siya ba? Nag-ano siya sa church. Ayun mo yun. Alam mo yung, Nagsiserve. nagpapasamba na lang ako kasi nagiging sakristan siya. In-invite niya ako. Alam mo yun? Parang ang hinang-hina naman ito. Alam mo yun? Tapos, after nun, kiss lang. Tapos, sa noo pa. Wala man lang sa lips, my God. Walang thrill. My God, Cello, para na akong manginginig dati kasi never been kissed and never been touched pa ako, no. Pag ikikiss ka, my God. Oh my God. Then, Oh my God. wait lang kasi. Oo, natutuwa nga ako sa'yo. Hindi nga ako na Eto na nga. So, itong totga ko, hindi niya alam ng best friend ko na kami. Kasi sabi ko, pag may nakaalam na kahit isa, wala na, automatic, hiwalay tayo. Ganon. Tapos, eto na. Mag-aano na sana ako, hindi pa, mga month of January, birthday ng isa naming friend, at saka fiesta sa kanila. So, in-invite kami, since may motor nga itong best friend ko, syempre, sumakay ako, umulan nun. Hindi kami nakauwi. So, since nandun na kami, sabi naman ng mama ng friend namin na dito na lang kayo matulog, ganyan. Oh my God, akala pala nila, boyfriend ko ang best friend ko. So, pinag-isa kami ng higaan. Tapos? So, ayun na. Oh my God. Bye! Etong best friend ko, natulog na kami. Hindi kami nakainom, I swear. At saka hindi kasi ako, alam mo yun, hindi ako umiinom sa maraming tao kasi nga kilala yung family ko sa amin, nasa politika kasi sila. Okay. So parang you have to act like, my God, alam mo yun, yung kapuri-puri, alam mo yun, na hindi pa nasira ang puri, ganon. Gets. And then, after nun, ayun, pinag-isa kami ng higaan. So parang namang naano ako, sabi ko sa isa kong friend, lalaki yung friend ko kasi one of the boys talaga ako. So sabi ko, dito ka na lang matulog. So sabi naman ng best friend ko, oo nga, dito ka na lang matulog. Ganyan, so 3 kami. So, etong friend namin, sabi niya, ayoko, parang ang sikip dito sa kama, kumbaga. So kami na lang 2. Actually, Jill, nandun lang kami. As in, palagi naman kaming magkatabi kahit na dun sa, alam mo yun, pag magka-camping kami, palagi kaming magkatabi. Doon lang talaga. As in, L na L pala siya. Alam mo yun? Ano ulit? L na L siya? Oo. Etong si best friend mo? Of course. Alam mo yung nakatalikod ako, tapos sabi niya sa akin, ba't ka nakatalikod? Sabi niya ganun. Sabi ko, anong gusto mo? Harapin kita. Sabi ko ganun. Matulog ka na nga dyan. Sabi ko ganun. Tapos sabi naman niya, edi tatalikod din ako. Edi tumalikod siya. Natulog na kami. Siguro mga bandang, hindi ko alam kung anong oras, pero alam mo yung paano na, paumaga na. Arya. Wait lang. Yes Bago po. tayo tumungo dyan sa kwento mo. Arya, anong mas gusto mo? Yung katulad ng totga mong mabagal o yung aggressive na katulad ni best friend mo? Actually, ang gusto ko talaga is yung asawa ko ngayon. Aray! Layo mo naman eh. Yung muna, bago tayo tumungo dun sa asawa mo. Balikan muna natin yung moment na yun. Actually, ang gusto ko talaga is yung, syempre, yung boyfriend ko. Okay. Yung totga ko. Okay. As in, yung kumbaga, i-compare mo siya sa love percentage, mas love ko yun. Okay. Pero sa Itong mga best friend- sa performance level, Ay, nako na lang. Siguro 20 kph lang yung totga ko. Ito naman, grabe. Siguro 140, 180 na tong yung best friend ko, besh. okay. Grabe. Okay. So ibang klase pala tong best friend mo. So ito na, nagtalikuran kayo. Dahan-dahanin Oo, natin alam yung kwento ko, ha. alam ko.
Mm-mm. Yeah, alam kong ibang klase yung best friend ko kasi nakikita ko siyang may chikinini siya. Alam mo yun? Wild talaga, Ganun. wild. Oo. Nakikita ko yung mga ganun. Sabi ko, ano ba yan? Ganito. At saka kwento niya kung ano mga nangyayari sa kanya. Mhm. Yung etong babaeng to, ganito, ganyan. Kahit may girlfriend siya. At that time, may girlfriend siya. And then, ayun, hindi ko alam ba't nangyayari yun. Kinikis niya yung... Kinikis niya yung bato ko. Okay. Tapos, sabi ko, hoy, ano ka? Sabi ko ganun. Titan siya, no, first time kong nahalikan sa batok. Oo, that time. Of course. Kaya sabi ko, hoy, ano ka? Sabi ko ganun. Tapos sabi niya sa akin, ang ingay mo. Sabi niya ganun. My God! Nasa ibang bahay kami. Tapos, first time kong nakatulog dun sa bahay na yun, hindi ko alam, baka sa kabilang kwarto, may gising pa or whatever. Alam mo yun, kasi fiesta sa kanila at birthday. Alam mo yun? Tapos, ayun na. Hinat niya akong patalikod. Alam mo yung parang, sabi ko, nilagnat ka ba? Kasi sobrang init mo. Sabi ko ganun. Tapos, ano mga nangyari? Ay nangyari, kinis niya ako sa batok. Hanggang, nung kinapa niya na yung, Ano? Sabihin mo! trinay niya yung kinapa yung pinakaingat-ingatan kong baba. Alam mo yun? Yung sa Uy. baba. Yung jewel ko. Alam mo yun? Jewel mo. Yes. Sige, ano nangyari? Siyempre, nagulat ako kasi, my God, ako lang at saka yung yaya kong nakahawak niyan, besh. Alam mo yun? Pinush ko yung yung kamay niya. And then, yung isang kamay niya na naman, nilagay niya na naman dito sa dalawang, ko. Ano mo? Yung dalawang, sa taas. Alam mo yun? Ano yun? Ano tawag mo doon? Ang social na mga tawag mo eh. Oh my God. Anong tawag Yung mo? dalawa sa bulubundukin. Yan. Yes. Uy, pero social ka, may yaya ka dati yung bata ka. Hindi naman yaya. Tita lang. Tapos siyang nag-aalaga sa amin. Kasi yung yung mama ko is may konting business. Yun. Hindi naman kami mafokusan. Alam mo yun. Anyway, so, Tapos, hinawakan niya na yung cocomelon mo. oo, sige, cocomelon. Yan. Tapos, anong tawag nito? Eto, sa left side niya hinawakan. So, hindi ko kaagad na kasi nga, yung dalawang kamay ko, nandun pa sa isang kamay niya sa baba. Alam mo yun? Parang dalawang hawak niya kaagad na, ano ba to? So, hinawakan ko sa baba. Yung dalawang kamay ko, nasa baba pa. So, yung isang kamay niya, nasa isa kong, Mount Everest, cocomelon, or whatever. Ang bilis ng kamay, no? Ay, nako, kasi nga, sa training din namin. Yun. Uy, oh my God. Tapos, ano mga sumunod na pangyayari? Then, ayan na. As in, nagulat ako kasi pwede ko bang sabihin yon? Sabihin mo na. Naka-bra pa kasi ako at the time. Kasi nga, alam nga naman maghubad ka ng bra pag nasa ibang bahay ka, no? Mhm. So, naka-bra pa ako at the time. And then, alam mo, napakaliksi ng kamay niya. Sinuksok niya talaga dun sa ilalim ng bra ko. So, as in, skin to skin na talaga yung cocomelon ko at saka yung kamay niya. Tapos, alam mo yun, parang nagulat ako kasi parang masarap pala. Alam mo yun? Tapos, Nasarapan ka? of course, kasi it's my first time, Pero, pinipirot niya kasi yung alam mo yun? Ano Yung pinirot yun. niya? Ano Yung pinirot pi- niya?
Yung tip. Anong tea? Yung tip ng cocomelon. Okay. Yung Ang sakit. pasas. Tapos sabi ko sa kanya, aray, ang sakit naman. Sabi ko, aray, ang sakit naman. Pwedeng hindi ganyan. Ganito lang, oh. Sabi ko, Tinuruan mo pa. oo, kasi nga, yung first naman, Pinipirot. naman kasi, Pinipirot. ano ba yan? Napapawisan ako. Kasi nga, pinipirot niya yung Okay. tip. Sabi ko, wag ganyan. Sabi ko, ang sakit. Wag ganyan. Ganito, hinawakan ko na yung kamay niya. Pero syempre, yung presence of mind ko, yung jewel ko, dapat hindi niya mahawakan yun. Alam mo yun? Mhm. Yes. Ayun na. Tapos, akala ko isa lang. Okay na kasi kinikis niya pa rin yung bato ko. Tapos, inano siya, tumayo siya. Ay, kumbaga, hindi siya tumayo. Kumbaga, umibabaw siya sa akin. Pero it's not about na umibabaw talaga siya, ha. Yung parang pumunta lang dun siya. Kasi nakatalikod ako sa kanya, di ba? So, parang gumanon siya. Tapos, parang magkaharap kami. Kasi ayoko talagang humarap sa kanya. And then, nung nagkaharap na kami, gusto niya akong i-kiss. Pero Nagpa-kiss ayoko ka naman. magpa-kiss. No. Hindi talaga ako nagpa-kiss. At the time, hindi ko iniisip kung may boyfriend ako or whatever. Ang iniisip ko lang is, hindi niya mahawakan yung jewel ko. Yan lang. Kasi, feeling ko, pag nahawakan na yun, feeling ko bibigay ako. Alam mo yun? Kasi, sobrang hindi ko alam ang nararamdaman ko. Parang, nakakahiya naman pag sumigaw ako dito. Alam mo yun? Tapos, best friend ko siya. Kilala ang family namin. Tapos, magkakilala yung parents namin. Alam mo yun? Mhm. So, at the time, trinay niyang bumaba. So, sabi ko, sige ka, sisigaw ako. Tapos sabi niya, okay lang, sabihin ko naman na girlfriend kita. Sabi ko, ha? Ano to? Sabi ko, ha? Ano to? Tapos parang sabi ko, uy, umayos ka nga. Diba, eto na, nagkaroon kami ng konting conversation. Kasi, diba, girlfriend mo si ganito? Tapos sabi niya, oo. Tapos sabi ko, alam mo, may boyfriend ako, diba? Sabi niya, bakit? Malalaman ba nila? Sabi ko, huwag mo akong i-ano sa listahan ng mga naano mo, ha. Sabi niya, bakit? Gusto mo ba? Sabi niya ganun. Sabi ko, ayoko. Tapos sabi niya, respeto ko naman kung ayaw mo eh. Sabi niya ganun. Tapos sabi ko, okay. Tapos tinula ko siya. Sabi niya, bakit? Sabi niya ganun. Pa siya nagulat pa siya. Tinula ko siya. Sabi ko, ba't mo ako anuhin? Sabi niya, hindi ko naman kukunin yung virginity mo. Gusto ko lang naman na, alam mo yun, mag-explore. Ganun. Tapos, ayun, inano niya na yung ano ko. Yung, alam mo yun, yung cocomelon ko. So Yung madaling isa salita, pumayag ka. Besh, paano ko ba hindi alam mo, sisigaw ka doon, isya talaga, parang alam mo yun, parang sinaniban. Tapos, nangyari yun, inano niya. Alam mo, ang sabi ko, masakit. Kasi parang, alam mo, parang hindi ngat-ngat eh. Parang kakagatin niya. Alam mo yun? Mhm. Tapos sabi ko, masakit. Sabi ko, wag ka nun masyado. Ano mo lang. Sabi ko, yung mild lang. Tapos sabi niya kasi sa akin, nakakagigil ka kasi. Sabi niya ganon. Sabi niya, matagal na akong nagigigil sa'yo. Sabi niya ganon. Tapos, alam mo, sabi ko sa kanya, grabe, sabi ko, grabe, wag mong kagatin ng ganyan. Ano mo lang, tas, alam mo ang ginawa niya, pahawakan, sabi, eto, gusto niya namang hawakan yung jewel ko. Ayoko. Tapos ayun, hinawakan niya yung kamay ko, pahawakin dun sa kanya. Oh my God! Pumayag ka naman. Hindi nga kasi ayoko. Sabi ko ayoko. Sabi ko as in doon na ako umano. Sabi ko hayaan kita. Halalamasin mo yan lahat dyan. Pero ayoko humawak. Ganun. Tas ayun. Tawag nito. Kinis niya yung ano ko. Yung ganito ko. Tapos nakaano kasi ako pantalon. Tas may belt. So hindi siya makapenetrate inside. Alam mo yun. Then after nun, ayun na,
parang, hala, sige lang, nag-ano siya doon, nag-enjoy siya doon. Okay lang sa akin kasi medyo, okay naman, masarap naman. Okay naman, masarap naman. Oo, kasi alam mo yun, yung parang, hala, ano, first time ko talaga yung parang, okay, ngayon, alam ko na, but at that time, oh my God, yung parang, yung dila lang. Ay, ano ba yun? Ano? Dila niya lang? Anong dinilaan niya sa'yo? Yung tip lang ng dila, yung lalapat, tapos pa-circle, tapos, kasi nga, nakapikit lang ako, tayo yung jello. Kasi nga, nakapikit ako. Kasi, alam mo yung parang, feel ko lang, at saka na yung concentration ko is para hindi niya ma-open yung belt ko, ma-open yung zipper ko. Alam mo yun? So, hawak ko pa rin yung isa niyang kamay. Tapos, umibabaw siya sa akin. Nung nasa ibabaw na siya sa akin, na-feel ko na talaga yung, ano niya, yung Kargada. rifle niya. As in, nakatutok sobra. Galit na galit? Galit na gustong kumawala. Manakit. Gano'n? Oo, parang bulkan na gustong lumuwa ng lava. Alam mo yun? Then, eto na. Nung nandun na siya sa tas syempre naka-t-shirt ako, tinaas niya lang, diba? Tas nung dalawa kong bra, tinanggal niya sa likod, ganon. Ayun, isa kong yung bra, tinanggal niya sa likod, yung dalawa kong cocomelon, yung hinano niya, so free na siya. Natigil lang yun, no? Nung bumunda na yung dila niya, papunta dun sa belly button ko, as in, para na talaga akong, nasubukan mo na yung dito sa gilid, yung sa tagiliran mo, yung dila, dinidilaan kasi di ko alam yun. Gilid mo. Subukan mo. Nag-promote pa sa Oh my God. Oh, susubukan ko yun. Yung dila, iaano ko dito sa may belly. Dito. Oo, tas dito sa gilid. As in yung sa gilid. Hello? Nawala ka. Nawala na yung caller natin. Nasaan na mute? Ganito lang. Ganon. Nawala ka. Nawalan ka ng net. Hindi yung VPN. Sorry naman. Eto na nga. Wait lang. Paano tinuturo mo sa akin? Tuturuan mo ako, bilis. Yun na nga. Alam mo yun sa yung tip ng tang mo. Pero syempre, gusto ko yung parang may basa-basa. Alam mo yun? Ma'am, bakit kasi yung... gusto namin matuto ni Boy Pindot. Pakinggan namin yung turo mo. Ngayon. Hindi kasi... Hindi ko to tinuturo. Sinasabi ko lang. Pero i-apply nyo. Kasi sa akin sobrang, oh my God, hyper siya ng L. Alam mo yun? Tapos, ang ginawa niya, yun nga, dinilaan niya, yung tip ng dila, basa-basa. Tapos, yung basa, kasi nilalagay niya, dinidilaan niya yung gilid ko. Dito sa gilid ng tiyan, alam mo yun. And then, kinakagat niya ng maliliit na kagat. Gets mo? Gets namin. Yun yung ginawa niya. Tapos dito, papunta na naman dito sa ilalim ng cocomelon ko, ganon. Tapos mas nagustuhan ko yung ginawa niya na medyo, alam mo yung parang, kinikiss niya na may alam mo yung may pagkainit na masakit. Yun yung gusto ko yung ginawa niya. Kinis niya yung sorry! Yung cocomelon ko. Sumupsup yung sanggol. Tapos,
Oo nga, pero dito sa gilid, hindi doon sa hindi doon sa pinipirot niya. Oh my God, natigil lang yon nung feeling namin, nagising na yung kabilang kwarto, yung nanay ata ng friend namin. Tas, yung isang friend namin, parang nag-open yung door, pero nakalock kasi. So, dali-dali siyang tas dali-dali siyang kumawala. So, nagpatulog-tulog siya. So, walang magbubukas. So, ako yung nagbukas. Alam mo yun? Parang, oh my God. Tapos pagbukas ko, sabi, mag-almusal na daw. Ganun, kasi may pasok pa kami. So, madaling araw kami umalis. Kasi nga, syempre may pasok. Then after nun, idadaan niya muna ako sa bahay namin. Kasi syempre, maliligo ako, mag-uniform ako. Alam mo yun? Then siya na naman. Then, akala ko, hindi niya ako susunduin. Sinusundo na naman niya ako. Ay, hindi pa yun. Nung pagligo ko, syempre, ligo ka na. Pagtingin ko sa dibdib ko at saka dito sa ilalim ng cocomelon ko, oh my God! Alam mo yung para kang binugbog ng 10 tao. Ang daming pasa-pasa. Nako na lang. Natakot. I swear, ang dami. Binilang ko siya. Naka-14 na maliliit na yun. Wala na. 14 siya kapiraso. Alam mo yun? Binilang ko talaga siya. Bilang na bilang mo Hello? Bilang na bilang mo, Arya. Arya, bilang na bilang mo. Opo, binilang ko talaga kasi that was my first time. So, ayun. Ang ginawa ko nung, syempre, natakot ako kasi alam mo yun, parang feeling ko, patay ako nito, baka makita to ng mama ko. Alam mo yun? Tapos, okay lang sa akin kasi nga ang ginawa ko, nagsuot ako ng bra at saka nagsando din ako kasi dito talaga sa may taas, makikita siya kahit sa uniform ko. Makikita siya. So, yun yung ginawa ko. Na namin yung mga sabi niya, pagdating niya, sabi niya, tara na, wala akong imik. Wala lang, kasi parang nahihinga din ako pa. And then, ayun, doon sa gate ng school, oh my God, nandun yung boyfriend ko. Friend naman kasi sila. Friend kami actually. Kilala ang isa't isa. So sabi ng boyfriend ko, di ka makontak kagabi. Sabi ka nun. Kasi nga, tatawag kasi yan siya. Lagot ka. Hindi ka makontak kagabi. Sabi ko naman, nagpunta kasi kami doon sa kilala niya din kasi yung pinuntakan namin. Tapos, ayun na, okay lang, na ganyan. Pero alam mo yun, nakaka-guilty. Sobrang nakaka-guilty. Tapos, parang lumipas ang mga araw, sama-sama ko yung boyfriend ko, eto namang best friend ko, sumasalisi. Pero hanggang dun lang, kung ano yung nagawa namin, nagiging routine namin na hanggang dun lang. Alam mo yun, hanggang ganun lang. Tapos, parang ginusto ko na rin. Alam mo yun, ginusto ko na rin. Tapos yung boyfriend ko, parang, hindi lang parang, talagang gusto kong gawin niya yung ginawa ng best friend ko. Alam mo yun? Pero never talaga. In-invite niya lang ako doon sa Arya. Doon sa po. Dapat kinuwento mo muna doon sa boyfriend mo. Ganito ginawa ni best friend, gawin natin. Hindi kasi siya inform. Hindi siya inform kaya hindi niya gagawin sa yun. Sana sinabi mo, alam mo, meron akong 14 marks. Ginawa ni best friend. Gawin mong 16 yung sa'yo, Hindi. Ganito yun. Kasi itong boyfriend ko kasi, nung sinagot ko siya, sabi ko, gusto ko, mag-graduate ako ng virgin ako. Tapos, gusto ko, pagbalik mo galing apprentice, ayun, pwede tayo magpakasal, ganyan, ganito. So, yun talaga. Kahit na hindi, sabi ko, kahit na hindi ako maging cum laude, basta virgin pa ako makagraduate. Yun na yung award ko sa buong buhay ko sa pag-aaral. Yun yung sabi ko sa kanya. Pero sana pala hindi ko siya na-brief ng ganun para
alam mo yun, lamutakin niya ako. Alam mo yun. Tapos, ayun. In-invite niya ako dun sa boarding house niya. Tapos, nung pumunta ako sa boarding house niya, actually, nag-expect talaga ako na may mangyari. Third year college na kami nito Yung last year na niya last year na nila na nasa school. Nautical science kasi yung boyfriend ko. Marine engineering naman yung best friend ko. So, ayun, so, parang, my God, nandun kami. Alam mo, ginawa niya, Titan Jello, kung nandun kami, anong ginawa niya? Anong ginawa niya? Alam mo yung, what do you call this one? Yung candle, yung kandila. Nagbibilang siya ng kandila kasi dinala niya yun galing sa church. Nagbibilang siya nun kasi nilalagyan yun ng parang may procession kasi yun Nilalagyan yun parang pangsalo ng mga nami-melt na candle. Yes. Oo, nilalagyan niya ng karton. Oh, hindi. Ay, parang ganon. Pangsala, yung pangsala. Oo, yung pangsala. Tapos, pinapunta niya ako dun. Naglalagay siya. So, naki-join na lang ako. Then, after dun, nagsabi ko, anong gagawin natin after matapos to? Sabi ko gano'n. Kasi 3 balot lang naman. Tapos sabi niya, gusto mo kumain tayo? Gano'n. Tapos sabi ko, ay busog ako. Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, gusto mo punta tayo sa bakery? Kasi may bakery yun Sabi ko, ay, parang hindi man ako nagugutom. Alam mo, hindi yung favorite mong ganito, bili tayo ng ice cream. Alam mo, sabi ko, ay nako, gusto kong magpainit. Ganon. Alam mo yun, kahit ilang diga ko na nang... Ikaw na nagpaparamdam. Ikaw na yung nagpa-first move. Oo, hindi lang paramdam. First move talaga kasi hinahag ko siya. Alam mo yun? Tapos, first time ko yung ginawa. Hinahag ko siya, siya. As in, harap talaga nahag. Tapos, kinikis ko yung dibdib niya. May damit naman. Yung parang naghag lang, common lang. Tapos kinikis ko yung dibdib niya. Wala talaga. Tapos sabi ko, alam mo yung, sabi ko, inaantok ako. Sabi ko ganon. So, sabi niya, punta ka sa taas kasi wala pa naman yung ka-boardmate niya. Kasi parang yung apartment type, yung niya, yung boarding house niya. So, punta ako sa taas, humiga ako dun. Which is, doon naman, minsan doon ako humiga, ganyan. As in, wala talagang, alam mo, tinawag ko pa siya sa baba. Sabi ko, pumunta ka muna dito. Kamutin mo yung likod ko. Ganon. Wala talaga. Sabi niya, okay. Pagpunta na dun, kinamot niya yung likod ko. Wala lang. So, parang ganon, kinis niya lang ako sa forehead. Alam mo yun? Tapos sabi ko, so, nabagot na lang ako. So, sabi ko, tawag nito, uwi na lang ako kasi may inano pala si mama, ganito, kailangan ko palang anuhin yun, i-print yun, ganito, kasi kailangan yung idikit sa paninda, ganyan. So yun, minessage ko yun sa best friend. Sabi ko, pauwi ako, asan ka? Sabi niya, andito ako sa bahay. To the rescue? Puntahan mo ako dito. Yeah, sabi ko, puntahan mo ako dito. Nandito ako sa sa boarding house ni na Alam mo, sabi ng best friend ko, ano ginawa niyo doon? Ano ginawa mo doon? Ano ginawa mo dyan? Sabi niya gano'n. Sabi ko, wala, lang ng kandila. Sabi niya, baka ibang kandila yung tumayo Gumanyan siya. Parang, feel ko, nagsiselos pa to? Parang ganyan. So, ito na. Nung sinundo niya na ako, batian pa sila. Ganito, ganyan. Sige, sunduin ko kasi, nandiyan lang kasi ako sa sister ko. Ganyan. Tapos, sinundo niya na ako. Tapos, nung nasa sa binigay niya sa akin yung helmet. So, inano ko. Yung kami na lang, syempre magkalapit kami, pumasok na yung boyfriend ko. Sabi niya sa akin, anong ginawa niyo? Sabi ko, wala. Tayo lang ang mayroong gagawin. Sabi ko ganun. Kasi, parang gustong-gusto ko talaga. So, eto na. Tawag nito, parang at the time, parang, sige na nga, kung makuha niya na yung V-card ko, alam mo yun, okay lang. Kahit best friend ko, okay lang. Kilala mo naman siya. At saka at the time, wala na siyang girlfriend. Hiniwalayan niya. Sinabi niya sa akin. Then, ayun, umuwi kami. Akala ko, diretso niya ako dun sa bahay. Diretso niya ako sa kanila.
So, nung nandun sa kanila, hindi niya alam, nandun na pala yung mama at papa niya. So, wala ring nangyari. So, ang ginawa namin, pumunta kami doon sa office ng organization namin, doon naman namin yung ginawa. Alam mo, ang nangyari talaga doon is more. Anong nangyari? Ganito. Oh my God. Naghubad siya kaagad. Kasi yung room na yun, ako lang ang may access kasi ako lang yung may key. So, hinubad niya agad yung damit niya. Tapos, ayun na, bigla niya din yung yung damit ko. Tapos, bigla na lang, alam mo yung parang the flash, bigla na lang na, nagtanggalan na lang kami lahat. Alam mo yun? Pero, hindi ako nagtanggal ng ng underwear ko. Tapos, ayun, kitang-kita ko siya lahat. As in. Pero, kasi nakikita ko siya lahat, pinatay ko yung ilaw. So, pinatay ko yung ilaw. Ayun, ginawa niya na lahat. Tapos, gusto niyang ipasok. Mhm. Pero, sabi ko, may sinasabi ako sa'yo dati pa. Ayokong ipasok mo yan. Sabi ko ganun. So, ang ginawa niya, sabi niya, pwede niya ba daw i-kiss? Sabi ko, hindi din pwede. Sabi niya, hawakan niya na lang. Tapos sabi ko, okay. Pero talaga, Titan Jello, gusto niya talagang ipasok. Yung ipapasok na talaga niya, sinasabi ko, hindi pwede. Tapos, ayun, parang, siya, para siyang, alam mo yun, para siyang nanghina. Alam mo yun, walang siya naggana, something ganon. Tapos sabi niya sa akin, pwede bang tayo na lang? Sabi niya ganon. Sabi ko, do you think na kung maging tayo, is hayaan kita na ipasok na yan? Sabi ko ganon. Tapos yung sabi niya sa akin, wala Sabi niya, wala parang, kailangan sabi niya gano'n. Sabi ko, anong kailangan? Libog story. Sabi ko, lang yan. Ganito na lang. Kung kaya mo, ibibigay ko sa'yo pagkatapos na ng apprenticeship mo. Sabi ko gano'n. At the time, hindi niya na ako kinibo. Lumabas siya dun sa room na yon. Tapos, lumabas siya. Tapos sabi niya sa akin, siguro mga after 20 minutes, pumunta siya ng CR. Tapos, after 20 minutes, sabi niya sa akin, tara na, uwi na tayo. Sabi ganon. Tapos, eto na, yung boyfriend ko, actually, yung boyfriend kong yun, paalis na sila ng Philippines at that time kasi nakapasa sila So, may barko na sila. Pag graduation ko nung March na yun, sabi ko sa kanya, kung pupunta ka dito, ibibigay ko sa iyo yung fee card ko. Sabi ko, as in, bold na bold ako nagsabi sa kanya. Tapos, kasi umuwi na siya doon sa kanila, nag-prepare na siya ng mga things niya na dadalhin sa barko. At the time, nag-school pa ako. Tapos sabi ko, kung pupunta ka ngayon, tawag nito, ibibigay ko yung fee card ko. Uy! Oo, sabi ko yun sa boyfriend ko. Kasi nga, for me, okay lang, kahit na mag-graduation sila, di ba? By the next year pa ako gagraduate. So sabi ko, kahit hindi pa ako matapos ng graduation, okay lang, kasi boyfriend naman kita. Ganon. So, nung pumunta siya, timing naman din talaga na kinuha ako ng papa ko sa school. As in, sinundo talaga ako. Kasi, may pupuntahan kami na birthday ng tsuhin ko. So parang, syempre, probinsya, walang signal, tawag siya ng tawag sa akin. Imagine, nasa ibang city siya, pupunta siya doon sa amin. Mag-travel pa siya ng 2.5 hours, pupunta siya doon sa school namin na yun. Ang school kasi namin is nasa lugar namin. Tapos, ayun, nag-travel siya ng 2 hours and a half papunta doon, para doon. Tapos pagdating niya, nasa van pa siya.
tawag siya ng tawag sa akin, message ng message, hindi niya na ako makontak. So, ayun na. Umano na siya, tawag nito, hindi trinay ko siyang, alam mo yung pag nagkasignal ka, ang daming messages, tututut, ganyan ka agad. So, Arya, ko, bilisan mo ha, overtime na tayo. Ay, sorry Hindi mo pa nabababa yung V-card mo ha. Eto na. Eto na. Yung graduation ko, hindi niya ako hindi na lost yung communication namin. Feeling ko hiwalay na kami. Feeling niya ininjan ko siya. Tapos eto na yung nangyari nung nag-graduation ako. Tinatawagan niya ako kasi nasa barko pa siya. Tapos etong nasa na ako, nag-Dubai na ako 2015. May biglang nagtawag sa akin, message sa akin, sabi niya, tawag dito, mag-Skype daw kami, yun. So, nag-Skype kami, nagulat ako, nakahubad na siya. At the time, may asawa na siya. So, nakahubad na siya, tapos nagaganin siya sa harap ko. Tapos, alam mo, ang sabi niya sa akin, gusto mo kita, magkita tayo sa Singapore or di kaya Hong Kong. Tawag niyan, i-book niya daw ako ng flight, ganun. Para daw 5 days kami doon, ganyan. So sabi ko hindi pwede kasi may asawa ka na. Tapos itong best friend ko, ganun din yung ginagawa. May asawa na din siya. Ako wala pang asawa at that time. Then, sabi ng best friend ko, pag umuwi ka dito, hindi kita hindi kita hayaan, hindi kita matitikman. Ganun. Kahit na may asawa na siya. Tapos sabi niya sa akin na kailangan daw talaga hanggat ang tagal mo naman baratan! Hindi kasi nga. Ang dami pa ikot-ikot. Hindi pa ako asawa. Kailangan daw, matitikman niya ako. Ngayon, nakapag-asawa na ako. Tapos, etong nakapag-asawa na ako, syempre, na-surrender ko na actually yung V-card ko sa asawa ko. Arya, wait lang. Arya, okay lang ba? Bigyan mo kami ng image sa aming utak kung anong bang itsura ni Arya. Diba? Actually, wala akong katulad. Ano wala kang katulad? Bakit? May kamukha ka bang artista? Wala hindi ko alam. Bigyan mo kami ng itsura mo, okay na ba? Kwento mo. Lang ako, palaging sa akin ng mga tao is para akong Indian beauty. Alam mo yun? Indian beauty. Maputi ka? Yeah. Pero yung... Hindi, Indian nga, di ba? May mga Indian beauty kasi na hindi maputi. Ay, maputi. Morena ako. Okay, morena ka. Okay. Opo. Morena. Pero syempre, matangkad? dito na tayo sa abroad, medyo pumusyaw konti. Pero yung mukha ko talaga, yung is, Indian. Parang, alam mo yung mata ko, yung kilay ko, ganun. Tas gustong-gusto talaga ng ex ko lang, yung boyfriend ko, dati, of course, ex na ngayon, na magkikita daw kami. Tapos, may actually, alam mo yun, Kite and Jello, kaya medyo naging buhay, parang bumalik sa diwa ko ngayon yung mga yun. Kasi nga, seaman siya, diba? May yung barko nila is dito sa Dubai, sa Fujairah, tapos sa Jebel Ali. So, nandito na ako sa Dubai. Tapos sabi niya sa akin na may 2 days daw siya na pwedeng makalabas. Magpapases daw sila. Ganun. So, gusto niya daw akong makita. At saka gusto niyang may mangyari. So, sabi ko naman, hindi, magkikita tayo. Dadalhin ko yung asawa ko. Gusto kong makilala nyo. At saka eto na, pag nasa group chat kami, vocal na siya. Alam mo yun? Na kung nagalaw niya lang daw ako, ganyan.
sana may high school na daw kami ngayon, mga ganun. Kung naggalaw ka lang niya, edi sana tapos na yung call natin ngayon. Sorry naman. Kaya ito na nga, ang ano to, parang alam mo yun, minsan, alam mo yun nangyayari, pag nagchat-chat siya sa akin, sa messenger, pag nagchat-chat siya sa akin, dinidelete ko kaagad, tapos minsan nag-video call kami, tapos ayun, ano na sa amin, yung mga nangyayari, tapos nag-share na siya, ito yung thought ko nag-share siya sa akin ng mga istorya ng mga buhay niya, yung family niya nga, at saka yung asawa niya, ganito, ganyan. At saka at the same time, ito din si best friend. Minsan nga, ang asawa nitong best friend ko, sinasabi na, kausapin mo yung best friend mo kasi ikaw lang ang pinapakinggan yan. Ganun. Hindi naman sa nagmamaganda ako. Siguro magaling lang talaga ako. Ganun. Magaling akong mag-hold char. Tapos, ayun, ito na nga dahil Jello, paano ba ito gagawin ko? Kasi gusto, parang minsan, alam mo yun, parang minsan, sige nga, wala namang mawawala na sa akin kasi, naman, kumbaga, wala na mangyayari sa akin na wala na mawawala kasi nakuha na ako ng asawa ko. Alam mo yun? So ibig sabihin, gusto mong subukan ito pagbaba nung ex mo na sa barko o yung kaibigan mo? Parang feeling ko hindi talaga. Pero alam ko naman na hindi talaga dapat at saka isang malaking kasalanan yon kasi kasal kami ng asawa ko at saka kahit hindi kami kasal basta may in a relationship ka at saka committed ka, it's a big no. Pero alam mo yung minsan na hindi, natatempt ka. Mahal naman ako ng asawa ko. As in, mahal ko ang asawa ko. Mahal niya ako, ramdam ko. But alam mo yung pag nagme-message siya, parang may mga, parang may mga unfinished business kami. Alam mo yun? Yung parang, ano ba yan? Hindi ko alam. Parang nasa Diretsahan tanong, gusto mo, ayaw mo? Pag magka-chat kami, gusto ko. Pero, after namin magka-chat, parang, hindi na. Alam mo yung gano'n, hindi pwede, hindi Pag dapat. magka-chat kayo, may mga sinisend ka sa kanya? Wala. Eto lang. Feeling ko, kasi sabi ng best friend ko, alam mo, kaya hindi kita makalimutan at hindi ka makalimutan ni Totga mo. Kasi bakit? Binibiting mo kasi kami sobra. Oo nga alam mo kami rin, binitin mo rin kami. Sorry naman. As in, hindi kasi, ito na lang, sinashare ko to sa inyo kasi, hindi porket na, alam mo yun, hindi porket na pwede mo namang pigilan in a situation na sa babae naman talaga ang babae ang may control. I'm not saying na sinisave ko yung best friend ko at saka ako sa sarili ko. Yung parang hindi kasi lalaki siya kaya hindi nga yan mapipigilan. No! Oo, may ganon. May ganong point din. Pero kaming mga babae, kami talaga yung may control Alam mo yun? Alam na alam ko, ma'am! Alam na alam ko! Ano? Hindi. Pero Ma'am Arya, nakakatuwa lang din, no? Na tama ka doon, no? Kung talagang, kung gusto mong i-cancel yung mga ganyan tukso, nasa sayo bilang babae, right? Na hindi mo dapat papasukin sa sa buhay mo, no. Pero yun nga Arya, kala ko pa naman ang ending nito, may isa sa kanila na makakatikim ng VCAT. Kaso hindi inaasahan. Wala. Sabi ko nga sa sarili ko, gusto ko yung friendship namin, pure na lang na friendship. Kasi nga, may mga asawa't asawa na kami. Alam mo yun, may both life na kami, ganyan. Pero, alam mo yung nakaka-guilty kasi parang pag kami na lang dalawa ng best friend ko ang magkausap, magbi-video call kami, nandiyan yung asawa ko. Alam mo yun, hi, hello, kumusta pre, ganyan, ganito. And then after that, pag kami na lang, ganun yung i-open up niya. Alam mo yun? Tapos syempre, ako, hindi ko naman sinabi na hindi talaga ako marupok ako. Sometimes, parang, okay, nangyari yun, no? Alam mo yung ganun? Yes. Anyway, Arya, may mga gusto ka pa bang sabihin na ano? Eto na lang. Ito na lang. Kayong mga babae, lalo na pag mga nasa bandang mga teenage pa kayo, something ganon.
okay kung gusto nyo mag-explore, pero please naman, alam nyo sa sarili nyo, tayo mga babae, tayo yung may control eh. Pag ayaw natin, wala talagang mangyayari. Pero, kung ihahayaan nyo lang, ayun. Alam mo yun? Tapos, Anong alam ko? Alam mo yun, kung kami, kung kami mga babae, kung hindi kami makakakontrol, yung hahayaan lang namin, magpapadala kami sa init ng mga katawan, ayun, wala talaga. So, ayun, kahit na-experience ko man yung mga yun, at least nakagraduate ako na, ayun, ano pa rin, airtight pa rin yung V-card ko. Ganon. Alam mo, Arya, At saka, ngayon na matured na ako, may asawa na, kayo dyan, may mga asawa na, tayong mga babae, dapat control natin. Alam natin kung ano ang tama at mali. Pero, oo, may mga sitwasyon na minsan, madadala tayo, lalo na, alam mo yun, parang naha-hyper yung, nasi-switch on yung L natin. Alam mo yun? At saka yung pagiging marupok natin. Minsan, napapatid ng ganyan, lalo na't may mga pinagsasabi yung mga nakaraan natin sa chat. So, at the end of the day, isipin mo kung ano ang mawawala sa'yo at saka kung makakawasak ka rin ng pamilya. Yun lang. tama. So, Pero talaga, Titan Jello, hindi ko alam kung i-message ko pa ba siya kasi next week na. Ano ba yun? may hindi ka pa pala alam. 3 oras na tayo nag-uusap. Kasi, Hindi mo pa rin alam! Alamin mo naman! oo nga. Titan Jello, feeling ko kasi... Hindi, ito lang. Diretsahan lang tayo. Siyempre, at least napasaya mo naman ako. Napasaya mo naman kami. Nag-expect kami ng something sa dulo. Pero anyway, yun, thank you so much sa kwento mo. Para sa akin, kung may asawa ka na, kasal ka na, yung temptation kasi hindi talaga mawawala yan eh. Nandyan lang yan lagi. So, kailangan lang talaga natin ng control sa sarili natin. Kung alam mo naman na mali yung gagawin mo and natitempt ka, so, it's your choice eh. Kung i-grab mo ba yung opportunity na yon at magpatikim ka, tikman mo yung kaibigan mo or hindi na. Diba? So, kung alam mo naman sa sarili mo na mali yun, and aware ka na wag natin gawin yun, so wag mo nang i-push. So, yun lang. Nasa sa'yo yan. At the end of the day, may decision ka, may sarili kang utak, may sarili kang puso kung paano mo susundin yun. Yun lang, Arya. I hope na hindi mo gawin yung mali. Dapat muscle control. Anong muscle control? Hindi, iba yun. Hindi, muscle control sa heart. Yung muscle mo sa heart, i-control mo at saka sa brain Yan. mo. Ganon. Alright. O sige na, wrap up na tayo ha. Maraming salamat sa'yo, Arya. Thank you, Titan Jello. Ang haba ng oras mo dito. Hoy, pupunta ako dyan Kailan ka pupunta dito? Next year, basta next year kung pwede ako magbakasyon next year. Kasi yung asawa ko naman, anytime pwede siya magbakasyon. Dito kasi sa trabaho ko, syempre, kailangan may mga vacation leave plan na ipapasa sa HR, ganyan. So kung ma-approve, pupuntahan talaga kayo dyan. At Sige. ikaw, basta yun na yun. See you ha. See you tayo. Connect lang tayo sa Instagram. Anyway, thank you so much and God bless you. Gulat ako sa iyo. Ang haba ng kwento mo. Anyway, once again, DJ Titan Jello, kasama niyo po dito sa SPG Top Secret. Kasama po natin si Arya. Arya, thank you. Bye-bye. Thank you. At syempre, kasama natin si Boy Pindot. Sa oras natin ngayon na 12:48 a.m. Good morning, Kabisyo. Overtime tayo. Sobrang overtime tayo ngayon. Pasensya na. Pero syempre, ito nga po ang programang hindi kahusgahan bagkus ikay pakikinggan na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. In behalf of DJ Rakitera, mga kabisyo, maraming salamat sa pagsama niyo po sa amin sa buong linggo na to. At kita-kits tayo on Monday. Once again, DJ Titan Jello ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.